Betis ko. Galing Betis. Dito, galing tayo Sandalita. dito. Oo. So guys, we're now here in Santa Rita, Pampanga. Dito tayo dumaan nang pumunta tayo ng ano, Villa Epipania. Iba yun. Ito yun. Yung pinakauna. Unang vlog. Oo, hindi ito yung ano, yung view deck. Sa kabila yung daan. Sa kabila. I was thinking of you, you show me how. Oh, diba? Remember? Hindi. Alala. Ito yun. Senti ako. Palabas to ng ano, Santa Rita Church. Oops, humps. Oh, si Robin ah. Si Robin, ano si David Batista. Sea is very divine. Girl, you're one of a kind. One way or another. Ano magkakasya mga sasakyan dito? May dadaanan tayong lumang bahay. Ob. Daming humps. Daming humps ng ano guys, sa daan. Ayan na. In 150 meters, turn right onto C. Mariano. May sa lumang bahay, di ba? Yan ah. Oo, alam mo ah. Oo, kasi nga dumaan na tayo dito noon. Last 3 years ago yata. Ganda. Turn right onto C. Mariano, then turn left onto Main Street. Ayan yung church. Doon yung Villa Epipania. Ah, Doon. Eh, dito ba? Dito na yata. Tama, ito. wala kayo man eh. Villa Epipania. Ito yung church, oh, di ba? Ah, doon sa kabilang kanto yung Villa Epipania. Oh, di ba? Ah, nalawag na Ito yan. yung ano, oo. Tama na yan. Oh, pinunta na natin. After natin Turn left dito, onto Main Street, then turn right onto Dale and Libuted. pumunta tayo ng ano, ayun yung Villa Epipania. Pumunta tayo ng Lubao Bamboo Hub. Oh, dadaanan din pala natin. Ah, dito lang pala siya.
right onto Dalen Libutit, then your destination will be on the right. Eh, sayang, hindi tayo umabot. Doon sa kabilang daan yung ano. Municipal Hall of Santa Rita, Pampanga. Oh, dito. Ay, lumang bahay. Ma'am si Bake Shop. Ayun. Na, nakita mo? Yan. Yan. Bake Shop? Yung may ano. Yan. Yun. Yung may ano sa taas. Siguro malapit. Oh, yan nga. Your destination is on the right. Mama Sis Bake Shop. Tataanan natin yung ano. Yan, dito. Ayan yung bahay. Saan? Doon. Saan? Ayun lang. Malayo siya. In 600 meters, turn left onto Provincial Road. Ayan. Picture ba ako? Dito lang. Sige, usap. Ah. So guys, this is the Villa Epifania, one of the haunted house here in Pampanga. So located po siya guys dito sa may Santa Rita, Pampanga. Turn right onto Valencia. So guys, paalis na po tayo dito sa may Santa Rita, Pampanga. Saan tayo pupunta? San Isidro, Bacolod. Din saan? Adeliana ba? So we're going to San Isidro, Bacolod, Pampanga guys. Adeliana ba? Oo. Turn right onto Valencia, then turn left onto Pacific Avenue. Hindi natin dinaanan ito kanina. Mm. Photo daw. May Oo nga, meron. Turn left onto Pacific Avenue. Barangay San Juan, Macaba. kapahanapin. Continue on Pacific Avenue for 1 kilometer. Kaya gadayag tayo. Oh? Gusto mo ano? Hindi. Gadayag. Oh. Doon ang pinaka-mainan. Pababa dun sa ano. Saan sa Santo Rosario? Oo. Ay, dito sa akin. Uy, ano yan? Wow, sarap naman. Gusto mo ba talaga kumain? Yan. Lumpia. Aba, lumpia chicken yun. Lumpia ka. Oh, parang lumpia yung kanakain. Ang kulay siya. Lumpia. Pulag yung mata. Alam mo maganda ito na lang yung mata mo. Uy! Oo, kesa na Oo. hindi mo nagagamit. Ay, sambahan. Sambahan yun, guys. Ano kaya to? Chapel lang. Andito siya. Oo. San Juan Chapel. Merong Sa inyo ano? lang. Oo.
Dadaan tayo ng Mega Dive, guys. Papunta ng Bacolod. Turn right onto Megadike West Road. Yan na. Uy, may salamin, ah. Ang galing. Continue on Megadike West Road for 2 Ay, wow. kilometers. Ay, dogi. Wow. Ba, ngayon lang tayo dumaan dito, ah. Ay, hindi. Ibang way ito na Mega Dive. Daming fish pan sa ilalim. Oh. Daya. Ay, ayun yung ano yata. Di ba yun? Papuntang Betis. Yung nagdudugtong. Oh, yun. Tama. Dapat napapalisod tayo kanina. Oo. Oh, Ibang Mega Dive. Kung napapasok tayo mamaya sa Mega Dive. oh, diba? Ay, oo, no. Ito yung Mega Dive ng Puerto. Oo, hindi to. Mega Dive Center dito. Oo, Mega Dive ng Santa Rita to, guys. Ayan, lalabas tayo dun sa may ano niyan. May kanina lang. Ayan sa dapat papasok. May Ah, daan talaga na. oops. Ayan o, yung nagdudugtong sa ano, sa Betis at saka sa Bacolod. In 300 meters, turn right onto Riverbank Road. Sa Guagua pala. Nadaanan natin yung ano, Church of Cabetican. Hindi natin. Ay, hindi natin. Highway na yun. Ay, oo nga pala, sa taas yun. Turn right onto Riverbank Road. Aakit. Oh! Sa taas pala yun, guys. Nandiyan sa ilalim. Ayan. In 200 meters, turn left onto Jose Abad Santos Avenue. Turn left onto Jose Abad Santos Avenue. Ay, oo. Tama. Pabalik tayo. Guagua yan. Oo. Ito, Santa Bacolod. Bacolod. Head southwest on Jose Abad Santos Avenue. May daan pala dun.
Giveaway siguro. Yan, mas nalala natin. Na? Nabili ko pa siya dito. Yung black na. Hindi ko siya nagtuloy-tuloy. Sunog oh. Grass fire. Nung minsan sa Kutod, nag-grass fire. Ah, Grass fire. Doon sa may Peraris Resort, banda. Kaya pala ang daming bumbero. paano mas nalala nyo? Na? Nag-init. Sobrang. Mga to yung ano. Dapat tanggalin na nila. Yun no, parang ganyan. Mga to yung ano. Sea is very different. You're one of a kind. Gugu Bridge. In 300 meters, turn left onto Mega Dike Access Road. Access road. Doon sa may firing range. Turn left onto Mega Dike Access Road. So, eto. Continue on Mega Dike Access Road for 6 kilometers. Ito yung mega dive ng Porac, Pampanga. Akong gawa din. Tapos may mga... Dati wala. wala yun. So, update guys dito sa may mega dive ng Porac. May mga solar lights na po. So, maliwanag na po dito guys pag gabi. Wala na white lady. Ha? Wala na white lady. Dati meron. Yung white lady. Meron naman ito. Nilalakad na. Uy, fog oh. Pagpaglakad. Nasa, nasa ano tayo? Ayaw nga pala, usok. Hindi sa ilalim may nag-umaano. Sabi kami kapag hintang pag... Uy, meron. Pag Kenny, pag pamo nga. Sa Baguio, yung SM, wala ka makita. Sobrang fog. Sa ano nga ba Atok? Zero temperature. As in, zero. Wala. Sobrang lamig. Pati sa sasakyan, nagpo-frost na. Tubig. Nag-yelo na. Wala ako dun sa bahay namin sa tayo. Bakit? Nag-yelo? Negative. Nag-yelo.
Sobrang lamig nga ngayon eh. Pero sulitin na daw yan kasi asahan ng summer sobrang init. Maaga ngayon mahal na araw sa 18 February. Ano na? Ha? Lalo? Hindi. Ano na to? Feb 18 Ash Wednesday. Mas 5 yan yung bakasyon. Mahal na yung bakasyon niya. Oh, kasi bago katapusan ng March, mahal na araw. Dati naman ganyan. Hindi, dati April something. Maaga ngayon. May 29 ba yung Feb ngayon? Parang meron yun. Every 4 years and 20 Oo, yata. Oo nga, no? Haba na ng mga solar. Sa katapos na bukas. Ha? Dito mga solar, haba na. Sino? Maliwanag ka ito sa gabi? Maliwanag? Oo, maliwanag ba? Hindi ko na nakakita yung white light. Oo, diba? Dati nakatambay lang ito. Nasama niya yung kable. May simbahan, no? Ay, simbahan niya. Hindi na naman tayo. Pangalan mo lang. Oo, baba ka din. Dadaan ka sa palat, no? Ayoko nga. Si shortcutin mo. Mas kalapit na mo. Oh. Panay ito na kanya, diba? Ang dami nga sigurado dyan. Wala ka. Takpan mo lang mo yung bitchong. Ay, mga sabat, no? Saan? Ganda, no? O, bago, oh. Di yata Catholic Church? Catholic Church ba? Bagal nila. So, mahaba din po tong Megadite, guys. 65 kilometers ba? Yan kasi to. Yung sinabi na natin. 20. Uy, sinerch ko to. Wala pang 2015 yan. Ito? Wala naman ka dyan. 15 lang yata. Hanggang doon. Meron kang polang ang iba yung kapatid. Iba yung kabuuan niya. No? Basta matik. Iba yung Jesse. Oh, tignan mo to, wala pa mga ilaw. Poste pa lang. Ganda ng mundo. Ay, nunaan ka. Bagal mo daw. Ay, tingin mo din ay. Ay, tingin sa Diyos. Tingin sa baba. Sino? Diyos dyan sa baba. Ah, dito? Ah, Kaso wala nung daan. ay ganun. I see. Organic Sunset Farm. Johnny come later.
dyan yun. Ay, ayun o. Di ba, Sa likod niyan. Usap pa yun. Ay, di mo nakikita Yung tubig sa crater. itaas. Ay, 400 meters, turn right onto Bakery. Del Rosario Iba yan. Road. Kaya alam ko pala mo din. Iba yan. Bakit kitatapos? Ay, wow. Kasi ibang tao, kung ano ito maglakad lang. Sige, maglag lang dito. Ano ito? Pati na pakalawin na ito. May nakikita ka na hindi ko nakikita. Ba't ba hindi mo alam? Kasi ako akakit ko. Turn Oo, right yung onto likod Bakery. niyan. Ano Del talaga Rosario yun? Road. Diyan yung ano, Mount Pinatubo. Ito na yung Mega Dike. Ito yung mega dahil hindi kasi. Mega Dike ng Porac. Doon yung view? Deck. Doon yung Porac. Yung view deck na sinasabi mo. Wala dito. Sa kabilang ano yun. Kabilang In iba. 300 meters, sharp right. Ayan na, bababa na tayo. Bakit? Eto. Eto. Di pwede? Sharp right. Sa dati. Yeah, true. In 300 meters, turn right. Ito ka ganda yun. Ay? Pasangadi ka. Oo. Nagpause daw yun din. Yeah. Kasi Panahon na mangga ngayon, no? Oh? In 300 meters, turn right. Madami ng tao ngayon yan sa sunset. Turn right. AB Farm. Ayaw, ayaw kanina. In 800 meters, turn left. let me up. Baka maligaw ka pa niyan. Let me up. Habang mo let me up. Kasabet. Sa gate to ka. Yeah. Sa yata ito. Turn left, then your destination will be on the left. Sa gate. Sa kanila. Gate to nga. So guys, finally, we're now here in Andreana's Garden. Here in San Isidro, Bacolor, Pampanga. Uy, wow! Bongga! Di pa nag-i-start? Naamoy mo na ba Your mga destination is on the left. ganda, oh? Ayun si ate girl.